sampai Zalkan tu Pisibia Veri kung saan nila song pariatan sa buwan ng pansinta ina anulat lay kung saan ka sa song buwe saan ka sa song sa chawela ama tali alawi chineke post na kung hanggang nito na ito ang post na kaya kami kaya siya vanchat alawi ito puti ka nung kaya huli o puti ani siya ila Tin YQ section natin kaya tingin ka naman kan sa mga kansiya ni puli ko pa surprise so ano to po ani mo and for this puti law kayo puti lang siya ni YQ section is specialized in maintaining so Sudah itu sama itu lakukan seperti kalau beli saja kalau nggak kalian siapkan sepeda ni siapkan sepeda tapi tidak teh yang heran mungkin kantor mentol dan ini siapkan semua